Welcome back to my YouTube channel. Ngayon po, bubuksan natin ang LLL surprise. Tingnan niyo po, may slime po siya. Excited na po ako. Kaya po, gusto ko na bubuksan. Excited po ako dun sa slime. Tingnan niyo po, ano siya. May cute po ang baby. Ang cute ng baby, guys. Tapos may shoes pa siya. Tapos may slime. Iba yan pa yung color niya. Ano pa siya, guys? Yellow at blue. Let's open it, guys. Guys, tingnan nyo po. May accessories pa siya dito sa likod. Guys, may sticker pa siya dito. Oh. Ang cute. Guys, open na po natin. Ang cute pa na babies. Po ng dede nga, may kasama na po siyang dede. Pabat muna natin muna siya. Guys, tignan nyo na ba siya? Tanggalin po din natin yan. Matilit na, guys! Ang gulo po, dikits. Ito pa ang babies. Tingnan nyo po, kano kadumi niya po ulit siya. Tinanggal ko na po yung bag. Put na po natin siya dito. Nakasya po siya. Ito po parang kasya po siya dyan. Po natin. Guys, parang pagso, guys. Guys, baka lalagyan siya dito ng water. Tapos, pag pinindot mo to,
Play na. Guys, sobrang saya ko po dito. Guys, parang gawa lang siyang slime. Thank you for watching. Bye.